channel. Isishare ko lang sa inyo guys, nung kabataan ko, yung bahay namin ay napaligiran ng puno ng atis. So, tuwing tagprutas, kung namumunga na yung kung season na ng atis, like every morning, makikita namin na napakaingay yung mga ibon ano, sa labas ng bahay namin. Kasi yung parang naging bako na namin is atis. Puno ng atis. So, pag umaga, napakaingay na mga ibon. Tapos, alam namin na may atis na nanghinog. Tapos, hahanapin namin yung kung nasaan yung ibon. At ayun, nandun yung atis. Nginangat-ngat na, tinutuka na ng ibon. So, ilang taon na rin akong nasa abroad. Matagal na akong di nakaka-uwi ng Pilipinas. Namimiss ko yung atis. Nung nag-market kami last Saturday, nakita ko may atis. Tapos, ayun, nabili namin. At alam mo kung magkano? Ito, oh. Ang mahal! $10.99 per pound. Per pound yan, ah. $10.99 per pound. So ang isang pack na nabili namin is dalawang piraso ganito. Ito nahinog na kasi nung Saturday pa 'yon. Tapos ngayon is Thursday na. So ito na 'yung itsura niya. Hindi ko na lang nakuha na ng picture nung ano bagong bili pa. Magandang itsura nito nung bagong bili namin kasi ano pink pa 'yung kulay niya. Ngayon, hinog na yung isa, oh. Hinog na. Kakainin natin ngayon ito. Hinog na. Eto, kulang pa. Bukas, hinog na siguro to. So, dalawang piraso, 1.31 pounds. Tapos, ang total price niya sa dalawang piraso is $14.40. Imagine that. Ang mahal ano. Canadian dollar yan. Wala lang. Nagi-crave lang ako ng atis. Kaya, eto. Matagal ko na kasi hindi nakakain ito. Namiss ko lang yung bukid namin na maraming puno ng atis. Doon sa aming paing. So, eto. Buksan na natin. Sugar apple or atis. Ooh. Wow. Ayan, guys. Yung sugar apple at atis, hinog na. Itim yung buto niya. Meron tayong bowl dito. Lagayan ng... Yummy! Lagayan ng ating buto. Tapos itong buto ng atis... Kung saan-saan na lang siya na ano, na ilaglag ng ibon. Kaya kung saan-saan na tumutubo yung atis sa amin noon. Sige nga, ilaglag ko nga to sa baba kung tutubo. Ito ngayon. Pero matagal siyang tutubo ha. Mm-hmm. Hindi. Okay lang, basta tutubo sa labas. Tutubo ba? Doon sa bakod. Kaya ba niya ang... Ayun lang. May try mo lang. Winter. Try lang natin. Baka. Sakali. There's no harm in trying. Just put it there. Tsaka itong... ang dahon ng atis, guys, ay gamot.
Tuwing meron kaming naramdaman, pwede na rin. Kuha kami ng dahon ng atis. Ayan ang pang alternative medicine. Herbal medicine. Hindi naman yan atis. Ito ay pomelo. Kahit mahal na mabili mo rin pala kasi matagal na ka nang hindi nakakakain. Wala pang isang oras na sahod mo. Ay, naubos na. Ito din isa, oh. Naka Christmas. Christmas pajama. Ano yan? Green tea. Japanese tea. Atis na atis talaga. Mahal kayo, mahal yung atis sa amin noon, pero kasi ano, isang basket lang. Mahal na yung ano niya. Pag ibenta. Nung elementary ako, pagpapasok ako ng eskwela, magdadala ako ng isang basket ng puro atis. Kasi yung atis, hindi mo pwedeng ilalagay sa sako o kung anong lagayan na nauuga kasi masisira yung ano niya, balat. Hindi natatanggapin ng bibili. Di tulad ng sinigwelas na ilagay mo sa sako, okay lang. Naubos na sa'yo? Yeah. Bilis mo naman. Yan, ito na lang ang natira sa aking atis. Hindi ko lang alam kung hanggang ngayon ay may atis pa doon sa lupain namin. Gusto kong mag-ikot doon at titingnan kung andun pa ba yung mga atis, mga sinigwelas. Sinigwelas, matagal na rin akong hindi nakakakain ng sinigwelas eh. Ilang years na rin. So, ito na ang mga buto natin ng atis. Ang ngiti mo, no?
Parang tae ng kambing. Itim. Itim ba yung tae ng kambing? Yes. Pero bilog-bilog lang yun. Ito naman, medyo siya mahaba. Yan, hanggang dyan lang muna, guys. Thank you for watching.